Hello guys, welcome to my channel. Andito ako ngayon guys sa Ultra Mega. Mamimili, samahan nyo ako. Magta-try ako guys mag-sari-sari store. Biglang plano lang. Samahan nyo ako guys. Ikot ko kayo. Mas maraming colored tags ang produkto, mas maraming savings ang pwedeng makuha. Yellow tag for suking tindahan products. May points na, may rebate Wow, pa. ang daming promo dito guys. Items, presyong mababa na, mas pinababa pa. Green tag for Suki Bonus Plus products. Automatic discount. Bala ko mag-sari-sari store guys, kaya try akong mamili guys. Shop till you drop sa Ultra Mega Supermarket. Every day, okay. Ang daming promo dito. Ito pa lang ang nabibili ko. Konti pa lang siya. Bye guys. Update ko na lang kayo. Sige. Hi guys. Medyo marami-rami din itong napamili ko. Yan. Oh, ang daming pa-promo dito guys. Ayan, 250. 250? Pwede mo pambayad doon. Aba, maganda pala, no? Pa-vlog mo ba? Yan. Okay na ba? Hindi naman kita sila ate, ako lang. Yan. Ito. Ito, 1, 2, 3, 4, 5. 5 lang pala yun. Yan, ayan. Hi guys, dito na ako sa bahay. Nakauwi na rin, galing sa pamimili. Yan guys, medyo marami-rami din yung napamili ko. Nasa worth of 16k din. Yan, pakita ko sa inyo guys. So, ito rin guys yung napamili ko. Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6 box din siya. 6 box din. Yan, boxing ko na lang siya guys, mamaya. Yan. Ay, kapagod. Hi guys. So ayan guys, nag-unboxing na ako guys. Hindi ko na pinakita sa inyo yung paglalabas sa mga karton, baka mainip naman kayo. So ayan guys, yung worth 16k ko guys na napamili. Marami na din pala guys. Yan, kahit papano. Dami na din, tsaka eto, mga shampoo hindi ko pa siya na ilalabas, tsaka yung ibang mga sabon wala nang space, hindi ko pa natatapos i-check siya guys. Tas ito yung mga sitsirya, yan, mga candies, hindi ko pa siya na ilalabas. Yan, mga dilata, yan. Tsaka ang daming promo nung mga nabili kong mga kape guys. Halos lahat ng nabili ko ay may mga free shot, tsaka naka-promo talaga siya. Ayan, madami na din pala guys yung worth 16k. Pero kulang-kulang pa din yan sigurado. Tagko-konti lang naman na items yung kinuha ko guys. Ay yung bawat items pala, yan, tagko-konti lang naman. Yan, yung mga importante lang naman na mga gamit talaga sa bahay, yung mga medyo dinagdagan ko. So ayan guys, nakakalat. Chine-check ko kasi guys isa-isa kung tama yung nasa resibo talaga. Si mahirap na, sayang naman kung kulang. So ayan, ito hindi pa, nag-uumpisa pa lang ako mag-check guys. Medyo mahirap pero carry yan. Ayan, magta-try kasi ako guys mag-sari-sari store guys. Yan, isa na akong kasari. Thank you for watching guys. Update ko na lang kayo. Pero wala pa akong tindahan guys. Wala ka pa akong pagdi-displayhan. Gagawin pa lang.
Yan. Thank you for watching, guys. Yeah.